Ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2022, kabilang sa mga top 20 causes of mortality ang mga nakahahawang sakit tulad ng pneumonia, COVID-19 infection at tuberculosis. Ang mga sakit na nabanggit ay maaaring makahawa sa pamamagitan ng airborne droplets galing sa pag-ubo o pagbahing. Ang sakit na pneumonia, na may record ng 32,600 cases, ay isa sa 5 nangungunang sanhi ng pagkamatay sa bansa. Simula January 3, 2020 hanggang May 31, 2023, umabot na ng 4,139,295 ang mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 infection. Ang bilang ng mga namatay sa sakit na ito ay umabot na rin ng 66,466. Ang COVID-19 infection ay isa ring nakahahawang sakit na maaaring makuha sa pamamagitan ng paghinga o paglanghap ng airborne droplets galing sa pag-ubo. Kaya naman upang mabawasan ang pagkalat ng mga nakahahawang sakit mula sa pag-ubo, ating ugaliin ang pagsagawa ng tinatawag na cough etiquette. Tuwing uubo o babahing, ugaliin na magtakip ng bibig at ilong. Maaaring gumamit ng panyo o tissue at maaari ding takpan ng bibig gamit ang siko o ang braso. Itapon ng tissue sa tamang lalagyan matapos itong gamitin. Maghugas ng kamay gamit ng sabon at tubig sa loob ng 20 segundo o gumamit ng alcohol pagkatapos. Kung mayroong sakit, huwag kalimutan gumamit ng mask upang hindi makahawa sa iba. Kaya naman, sa panahon ngayon na nagkalat ang mga sakit, ang kaalaman tungkol sa tamang paraan ng pag-ubo ay di lamang makatutulong sa mga nakapaligid sa atin, kundi pati na rin sa ating sarili. Tandaan, ugaliing gawin at sundin ang cough etiquette para sa ating kalusugan.